Mega loud shout out, Sis John. Ganun pa rin siya sisiping, hindi pa rin siya maka-open cam. O akin ang mali, hindi ko alam. Sa'yo siguro yung sa protein. No, nagalag siya. Ewan, hindi ko alam. Kasi ang nakalagay, Nalaglag ko pa.
Kuya Ted, nag shout out. Salamat. Akit ka, Kuya Ted. Kuya Ted, Mega akit shout out ikaw. Kuya Ted. Si Rhea, nag shout out. Si Kuya Ria, mega shout out. Si Rhea, akit ikaw. Andiyan yung hanggan. Pin ko nga yung hanggan. Asa na ba yung hanggan? Kuya Ted, salamat. Nahihiya ako sa inyo. Yeah. Kuya Ted. Kuya Ted, miss ka namin. Akit na ikaw. Si Rhea, salamat si Rhea. Akit ikaw si Sikoy. Si Kuya Ted ba? Nahiya naman si Kuya Ted. Naglagay naman si Citrogen. Sige lang si Sikoy. Luto ng ikaw. Manay Kubi, may salam shout out. Ayos Manay P. Akit ka Manay Kubi. Nakapin yung ano ba? Manay Kubi. Nakapin yung mga hagdan. Abo Yosef, I did watching the video mo. Salamat si Rhea. Kuya Ted, akit naman ikaw Kuya Ted. Namiss ka na namin sa kwentuhan ba? Si Sinor, may ginang shout out. Thanks for coming. Nagkandalaglag na sila. Bakit nawala ang avatar ko? Nagkandalaglag na eh. Malakas ba boses ko? Si Sinor, salamat si Irene. May ginang shout out. Salamat si Sikoy. Sati, may ginang shout out. Si Irene, salamat. Sati, my friend, thank you. Ayan. Ayan, si Kuya Ted, yahoo! Kuya Ted, mega shout out. Si Irene, mega shout Ano out. ba rin dyan? Narinig niyo ba ako guys? Nahiya ako sa inyo eh. Yeah, Baka kaya, Kuya Ted, naririnig ka namin. dinig na dinig ka namin, Kuya Ted. Miss you, Kuya Ted. Salamat. kaya sa inyo eh. Baka sabihin niyo, iniiwasan ko kayo. Oo nga Mamaya, eh. baka mamaya, martes na naman ako ni Ping. Grabe pa naman pag martes si Ping. Ayan, Mrs. Johnny, may galab shoutout. May galab shoutout guys sa baba guys.
Magalaw shoutout, host. Magalaw shoutout, Kuya Ted. Sisi kang ato. Sis Johnny. Ayan. Sis Rogen. Bob, Hindi ko pa kasi na-set up yung kung yung profile picture ko kasi nagpalit ako ng telepono. nagpalit ka. Dikitan mo, Bog, si Kuya Ted, Bog. Dikit ka kay Kuya Ted. Yan ang founder namin. Yung si Kwan daw ang manunukli, si Ping. Maraming banana yan si Ping. And Abo, Wayne's Mikalab shoutout guys. Guys. Magalaw shoutout sa mga nasa baba. Sino ba sila? Bugs, Nag-i-issue magalaw dito. shoutout. Dami. Bor, si Sinor. Kai Wins. Nung live ko sis, may sinasabi si Kuya Ted. Ano sinasabi ni Kuya Ted? Huwag ka maingay dyan na. Kuya. Ako rin ang magmamarites. Bagong panganak. My friend, ano yon? Nagmartes kami ni Kwan. Inialis doon sa... wala ako lang yung tao doon eh. Ganun yata. Ganun yata pag... pag mga tulog, minamarites. No. Tulog ako, kaya ako minartis ni Kuya Ted. Ano yun? Lalabs Rhea, nagalaw shoutout. Kaya Rhea, Mikalab shoutout sa dyan na. Andun ako kay Dara kanina eh. Para din siya. Juma, Video nagalaw lang. shoutout. Sino pa ba? Jomar, may love shout out. Salamat. Kay Wings, akit ka, tulbo. Si Cyrus. Rish, Mikalab shoutout. Bro Abu, nagalaw shoutout. Wala, joke lang. Tanong mo kay Kuya. Kuya Ayan. Ted, ano yun? I-replay mo yung kwan niya, yung live niya. Para may Oo. watch hour siya. Ba't ko sasabihin Para sa'yo? mo yung watch hour. I-replay mo yung kwan niya, yung live niya, para at least may watch hour Ay. siya. Ganun pala ang May technique ano, nagre-request Kuya. sa baba. Ha? May nagre-request sa baba. Para daw kompleto, open cam daw. Di nga ako maka-open cam. Ewan ano nangyari sa StreamYard. Hindi lagi nakaka-open cam si Sis Rogen. Ganun pala ang technique ano, Kuya. Mag-imarites mo yung para i-replay. Naka-block siya. Oo, Naka-block. Para i-replay nila, para dagdag sa views watch hour mo yun. Ganun yung Oo. technique doon. Kung tatanungin nila kung ano mina-artist ko doon, huwag mo sasabihin sa kanya, i-replay mo na lang yung live ko. Ganun Oo. yun. Ala si Kuya Tama. Ted, ayaw talaga Baka- sagutin. Baka mamaya iba yung masabi ko, tapos iba yung sinabi ko doon sa live, di ba? Iba yung nandun, Oo, Mas maganda para siya na mismo oo, nakakita. sorry, para marinig. Kasi nakalimutan ko na yung ano yung sinabi ko doon eh. Ay, yun pala yung kwan, ay naalala ko. Si Ping pala, nagmamahal pero bawal. Bro Kobe, may galaw shoutout. Yun pala yung naalala ko. Nagmamahal siya, kaya lang bawal. Pasaway ka kasi Ping eh. Ba't kasi nagmamahal ka sa bawal? Huwag magmamahal sa bawal ha. Kuya Ted, masarap ang bawal. Ikaw naman. O hindi hindi masarap, hindi maganda yan. Yung tulpo ang aabutin nyo dyan pag ganyan. Baka gusto mong kwan, baka gusto mong pauwiin ka ni tulpo sa Pilipinas. Uy, kanta lang yung Kuya Ted. Ang bait ko kaya. Yun nga eh. Lalo na ngayon. Tapos sinasabi pa ni Els ni Sika nga atong na kwan, mabait ka lang daw pag andun ako naka-BG. Pero pag wala ako doon
Ang gulo-gulo mo daw, sabi ni Sika nga. Oh, si Roger, ganun din yung sinabi niya. Ang gulo ni Ping Kuya Ted. Amin. Minamartis ka nila eh, di ba? Pag wala ako, minamartis nila ako. Oh. Pag nakatalito na, no? Okay, kailangan palagi present ka sa mga live nila para hindi ka nila marites. May present ka sa Kuya Ted kasi nakatulog na ba? Nakatulog. Mute mo na ako, mag-arrange. Wait lang, babangon ako. Akyat ka, lalabs Raya. Si Akyat ka. Siren. Akyat kayo, guys. Maluwag ang, ko ngayon, ang buka. Ang buka. Paano ba ano? Akala ko ba mabait ka na, Ping. Ayan, Nag-uumpisa na naman. Narinig ni Kuya Ted. umarangkada ka na naman yan. Kaya, Sige guys, aakyat ako ha. Aakyat ako sa kwarto para ko open ka. Mukhang hindi natatawag amo ko. Ano na eh. Kwarto na Nasa eh. baba, Masaklang nasa baba ka pa pala. Oo, nandito pa ako sa kusina. Oo, nag-inom akong mainit kasi diniginaw ako ba ang lamig. Ano sabi ni Bogs? Bagong raspa. Raspa ba? Raspa ba? Kuya Ted, bagong raspa daw sabi ni Bob. na. Bagong raspa daw si Ping. Kaya ako sila malungkaw. bagong raspa. Siguro. Kuya Ted, dumadami na eh. Ang dami sasabihin ni Box yung naraspa pa. O, diba? Mag-set up lang ako. Sige, si Sriya. Wait ka namin. Asa na ba yung net ko? Ang hirap kasi mag-dot-dot pagka nag-drive. Kaya sabi Oo, ko, akit na nga lang. Mag-active Kaya ako ka naman. nag-i-snow dito eh. Maraming snow. Saka mas masaya. Masaya Kuya Ted. Mas masaya pag nandyan. Mas masaya. Sabi mo kay si Kangatong. Si Kangatong silent. Paano maging masaya 'yun? Kaya tinutulungan ka nila si Kangatong eh. Wala, ka-silent ka kasi. Oo nga. Ano. Mag-akyat ako. Pwede ka naman mag-stream yun. Once a while. Mag-stream yun ka once a while. Para makakatch si Ping. Kaya tinutulungan ka ni Ping eh. Oo, nag-ano na ako minsan kuya, isang beses. Mag-alas 9 na. Bakit? Kaso, kanta-kanta eh. Natatakot ako mag-ano ulit sa kantahan. Ay, walang kwan yung CPR, hindi naman kwan yun eh. Ang kwan lang kasi ng CPR, hindi ka tawag nun. Hindi ma-monetize yung live mo or video na yun. Yeah, yung video na yun or sharing kayo. Yung ngayon last na, di ba nag-live kami tatlo? 21 yata. 21 yata yung CPR doon. Hindi ko na nilinisan. Panay-panay ang kanta mo kasi kuya. Diretso. Hindi naman kasi masaya pag walang kantahan, ano? Okay lang naman gagaya nito, kwentuhan, no, di ba? Kwentuhan lang, maritesan. Maritesan. Lalo dyan si Ping, nako, dami kong marites kay Ping. Iniipon ko yun eh, para pag nag-live ako, doon ko yung mamarites sa live ko. Ay, dyan mo si Miss Lilo, Miguel Love shoutout. Miss Lilo, Miguel Love shoutout. Hindi ko pa rin kasi, ayusin ko pa yung laptop ko eh, kasi ayaw ko mana dun sa V8 ko eh. Tapos kagabi, nag-try ako dun sa cellphone. Ayaw din, hindi ko alam kung ano nangyayari. Sinunod ko naman yung instruction na kung paano gamitin yung cellphone eh. Ayaw.
Hmm. Wins, big love shoutout Wins ha. O nakuha na practice ko na yung Kwan Wins, yung diary. Kantahin ko yung pag may beat na ako. Yung request ni Wins diary daw. Hindi ko alam kung bakit request na yun. Oo. Hindi ko alam kung bakit request ni Wins yun. Baka naalala siya sa kanta niya. Oh, Lilo, big love shoutout siya dyan, Lilo. Nagawa ko na. Abo, Abdo. Alam mo ba yun kung Wins, habang nagdadrive ako, pinapractice ko yun. Tapos, Nagawa. iniintindi ko yung mga words niya. Ang saklap nun, no? Ha? Oh, ang saklap nung meaning nun eh. Kakaiyak kaya. Mawala. Bulaklak. Si Kwan yan, si Ping. Kay Ping ka mag-request ng bulaklak kasi magaling kumanta si Ping ng bulaklak. Yan, si Ping. Pwede daw Kuya Ted backstyle lang daw eh. Pwede ba yun? Saklap nun Wins Ang akala mo ikaw yung mahal niya tapos iba pala yung mahal. Diary, kaninong kanta yun, kuya? Diary by Bread. Bread ba yun? Tinapay? Bread? Maganda yung kanya, maganda yung lyrics. Maganda yung lyrics niya. Pagka yung iintindi mo yung lyrics niya, maganda eh. Sis Lilo, may love shoutout. O Kuya Wins, ba't di ka na umaakyat? Nung animan pa lang, aakyat ka. Tapos ngayong sampuan na, ayaw mo na umakyat. Sino yung nag-vlog? Sa sampuan na ba kayo? Si Ping. Ay, maganda yun. Yung Sampuan kayo. host pa lang na nag-vlog. Yan, Diary by Sampuan Bread. na Yan. Maganda pala yung kanta na yun. Matingnan niya. Tingnan mo, maganda yung kanta na yun. Tsaka yung lyrics niya maganda yung lyrics niya. Puro hugot naman yung kanta ni Kuya Wins. Kaya kung ako sa'yo, Abo, huwag ka na mag-aasawa, Abo. Kasi masakit yun, akala mo siya na, pero hindi pala, akala mo ikaw na, hindi pala. Mrs. Johnny, big love shout out. Hindi pala si Mrs. Johnny. Hindi ko nakita si Mrs. Johnny. Wala tuloy yung avatar. Lalabs Rhea, may love shoutout. Ano nangyari sa avatar ko? Puro swan eh. Sarap. Sarap sa mga single ko yan. Sabi mo lang yan, Abo. Hindi masarap maging single. Mas maganda yung may kamingle ka. So, diba? Ganun yun. Pero pipiliin mo ha. Sino yung kasama natin sa taas? Si Rhea, lalabs Rhea. Rhea, bigyan sa siya ng Rhea. Shout out, Mrs. Johnny. Wala, nahulog si host. Hindi namamansin si Mrs. Johnny. Galit yata si Mrs. Johnny. Nasa work pa siya, kuya. Nasa work. Yung gantong oras. Nag-ano lang siguro.
Kontento na ako sa tagahilot. Ay, sana all tagahilot. Hulog sila ng hulog. Itong si Abo, bumabanat na naman itong si Abo eh. Bugs, Barog. Ayan, mega love shout out. Idol Queens Vlogs. Abu, maraming salamat sa support, Abu Yusef ha. Sa Ayan, pamember. busy pa Thank you. yeah. Busy pa ako, Kuya Ted. Ayan. O, alagaan niyo yung mga trabaho niyo guys ha. Mahirap mawalan ng trabaho ngayon. Yan, nalaglag din ako. O, saan na si Ping? Tako na naman si Ping. Kantaan na ba dito? Alam nyo, ganyan talaga si Kwan. Ganyan talaga si Ping. Yung magla-live siya. Tapos magpapakyat. Tapos matutulog. Di ba, di ba budol yun? Magla-live siya tapos magpapakyat tapos iwanan tayo. Diyan na muna kayo Oo, ganun yung ginagawa niya eh. O, Kuya diba? Ted, Kuya Ted, magbihis lang ako. Wait lang, magbibihis lang ako. Bibis, Wait bakit? lang. Bakit saan ka pupunta na naman? Gagala ka na naman. Kaakyat ko lang, galing ako sa galing ako kusina. Wait lang, magbibihis lang ako. Wait lang. Parang ako lang din. Omega. Hindi, Abo. Meron pa yung Kwan. Meron yung... Hindi, may mas mainit pa dyan, Abo. Yung parang salompas ba yun? Mas mainit yun eh. So, nasubukan ko na yun eh. Salompas na yun. Mas mainit yun. Gandaan mo ng bihis, yung may red lips. Yung, oh my God. Huwag ka na kasi mag-base ping. Hindi ka naman magpapakita sa camera eh. Bibihis ka pa. Wala, hindi ko kasi may kabit yung Kwan. Yung cellphone ko sa V8 ko. Hindi ko alam kung paano ikabit. Sana, kung may kabit ko sana yun, pwede akong Kwan mag V8 habang nagdadrive ako. Ganun pala yung Kwan, no? Yung dati ka nagla-live tapos medyo matagal kang hindi nag-live. Pag nag-live ka ulit, parang ang hirap na mag-live. Ay, bakit kuya? Si Ping, sanay na sanay si Ping eh. Kahit na matagal hindi mag-live yan, sanay na sanay mag-live yan. No. Oo nga kuya, ang tagal kang hindi nag-live ano? Ang tagal kang hindi nag-live. Ay, almost 1 month eh. Hindi kasi business sa trabaho, tapos yung Kwan ko pa, yung laptop ko nga, pag nagpapatugtog ako, hindi ko magana yung music ko, putol-putol eh. So ba ayusin namin sa Thursday. Sakaling maayos. Kung minsan kung yung nag-usap-usap lang minsan nakaka-boring eh. O sino kakanta? Kakanta ba si Rhea? Lulubs Rhea. Kakanta ba ako? Kakanta si Rhea. Sige, kanta na ako. Yung lang malimanay. Kasi gabi na, umaga na. Mag-request ako. Nagmamahal kahit bawal. Nagmamahal kahit bawal? Oo. Nako po. Hinapin natin. King. Ano ba yung request ni kuya? Kasi mag-mute na pala.
Di ko kabisado ha, Kuya Ted. Try ko lang. Hindi ko kasi itong kantahin kasi hindi naman ako nagmahal sa bawal. Alright, this is my first song para sa inyong lahat. Requested by Kuya Ted. Try natin. May music kaya ako. May music. Hindi ko man po alam. Uy, Diyos ko. Vinyl out. Wait lang. Nalate ako. Wala pala siyang ano. Kamaghanap lang ako ng iba. Wala kasi siyang guide. Hindi ako sa niya. Ito, may guide yata to. Ito meron. Ayan, para sa mga nagmamahal dyan kahit bawal. Pinilit ko iwasan ka dahil ako'y nakataya na sa isang nilaw na labis na minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa'kin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinili ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano maisatabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Shout out sa inyo lahat dyan! Dahil habang tumatagal, sa'kin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Lalabs Anaski! Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Alright! Ay, Diyos ko. Oh, sana all. Oh, sana all. Ayan, thank you, thank you. Ayan, thank you, thank you ha. Welcome po, Kuya. Alright, there's my second song.
Yung favorite ni Idol Queens. Kita mo. Kita mo ang saya-saya ni Ping. Saya-saya ni Ping, oh. Sabi kasi, basta kinanta mo yun. Complete yung oras niya. Complete yung araw niya. Yan ang song niya. Alright, this is for you, Idol Queens. Sana mabigyan natin. I found her diary underneath a tree and started reading about me. The words she's written took me by surprise. You'd never read them in her eyes. They said that she had found the love she waited for. Wouldn't you know it? She wouldn't show it when she confronted with the writing there. Simply pretend not to care. I passed it off as just in keeping with her total disconcerting air. And though she tried to hide the love that she denied, wouldn't you know it? She wouldn't show it. And as I go through my life, I will give to her my life, all the sweet things that I can find. I found her diary underneath a tree and started reading about me. The words began to stick and tears to flow. Her meaning now was clear to me. The love she waited for was someone else, not me. Aray ko. Wouldn't you know it? She wouldn't show it. And as I go through my life, I will wish for her his wife, all the sweet things that she can find, all the sweet things they can find. Alright, back to you, host. Wala ba akong kabag-tubag din eh? Dami ng request ha. Next song, ikaw. Oh? Ikaw? Ikaw ba? Sige, ikaw. Naku, ang taas niyan. Ikaw. Ikaw kanino? Ikaw kanino? Sinong kumanta? Yeng? Si Yeng Constantino? Naku, ang taas nito. Manda ka sa akin, Queens. May utang ka. Request ka dito. Alright, there's my third song. Cover speech.
Idol Queens. One day. One day? Kaninong one day? One day, no. Next song, one day. Kaninong one day? Daming one day, ah. One day, isang araw. How did you know? Ang daming request. Oh my goodness. Walang ibang kakanta, boy. Sometimes I lay under the moon and I thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I'm here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let get me down. So when negativity surrounds, I know someday it all turns around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day. One day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they feed on souls of innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, your waters stay raging. In this maze, you can lose your way. Your way, I might drive you crazy, but don't let it fade you. No way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let get me down. So when negativity surrounds, I know someday it all turns around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that they don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. One day this all will change. Treat people the same. Stop the violence down with the hate. One day we all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like why oh, why oh, why oh, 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 why oh, why oh, why oh, oh, oh. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day, yeah. Oh, Pacquiao na, Sir Kobe. Ano ba yung isang request? How did you know? Daming request ha. Sana all. How did you know? How did you know? Sandali, mag-aircon muna ako kasi pinawisan. Alright. Lalagsi ka nga to. Ito na yung request. Lisha, Lalian Watlin. Mega love shout out lang na. Sis Lilian, Magalaw Chara. Napagod na sila nagsinya. Akyat na, nalang sa MSK.
Alright. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan sa mga beautiful emojis. Ay, meron na akong kabak-to-back. Andito na pala si Sir Kobe. Woo! Hello, Back to you, Sir Kobe. Manayping, mega mega love shout out. At Miss Johnny, Sisi Rogin, at si Kang Atan. Bro Kaiwins, mega mega love shout out. Ayan, kakanta ko si Manayping. Dahil malungkot na naman ang mukha. Lag-lag na naman ang mukha ni Manayping. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with a teardrop in your eyes. Hello, meron ba akong background music? Po, maganda po. Meron bro. Meron. Nakabitin naman po si Sir Kobe. Ano ba? Nagpapatawa o nang bibitin ka talagang sadya? Minsan kasi nagluloko itong aking laptop. Sabi ko pa naman, ba? Level up na ang boses ni Sir Kobe. Tapos ay, Okay, tuloy natin. More than I can say.
Side B tayo. Sige, side B tayo. You say goodbye. Just let me know you didn't come forever, my love. Please tell me why Manoy Kubi! you Manoy Kubi! Kinanta mo yan! Ha? Manoy Kubi! Ano Wag yan? yan! Wag ba yan? Sige, wag na lang yan. Wag yun! Hindi ko napansin. I-mute mo na Tatlong lang. kanta yan bawal sa ano ko eh. Oh, i-mute mo na lang, i-mute mo. Ayaw mo pala ng ayaw mo pala ng Hindi, may ano kasi, may tatlong kanta kasi Manoy Kubi na English na inano ako ng ni Lolo, bawal sa akin. Pag once na kinanta sa akin yun, ano yung channel ko ba? Sige. Kaya, di ba sabi ko OPM? Kasi, may ano nga ako sa English, yung naanuhan ako ni Lolo na bigyan ako ng ano ba? Anong kanta, Lalabs? Parang hindi namin Nakalimut, makanta. yan nga, yung Boulevard CC, tapos may tatlo pa, ay may dalawa pa, nakalimutan ko nga eh. Sige. Tingnan ko nga doon sa send ko kay Kuya Ted. Sinend ko yung kay Kuya Ted. Na nag-ano si Lolo pag once na nakanta sa live ko yon, maaano yung live ko, ay yung ano ko, mawawala yung bahay ko. Bakit? In-email ako ni Lolo. Naku, wag Kaya, na yun, Sir kaya, Bill. kaya nga sabi ko hangga't maaari OPM lang kasi nga hindi ko rin matandaan yung ano ba nung mga, pero yung Boulevard na yun, isa yan, tapos may dalawa pa CC, English. Okay, Si sige. Boulevard. Pili lang tayo, Sir Kobe. Acoustic Sige. guitars. Para walang CPRs. Hindi CPR CC na anuhan ako ba, na mawawala ang channel ko. Sige, pero i-mute mo pagka i-mute mo kaagad. Ayan oh, alam ni Sis Johnny, ayan inano sa ano. When you say nothing at all. Tapos ano pa yung Sis Johnny, may isa pa 'di ba? With my heart. With my heart daw. Ayun kasi na-send ko sa kanila yan eh. Puntahan mo yung may ano niyan, may upload. Tapos Hindi ko alam mag-mute niyan. Paano ko kibogs? Hindi ko alam yan gawin. Nandiyan ka ba, Bogs? Pagkatapos ng live, Bogs, paki mo ng bahay ko, Bogs. matatahimik na si Manayping pag pag hindi na i-mute. Matatahimik ka na Manayping pag ito na lang kakantay ko. Sige, para hindi ka
Turagsoy, kuan po na siya, Mrs. Juni, kanang isda. Isda ba yung turagsoy, di ba? Isda. Isda na dalag. Hindi Oo, dalag ba? Dalag ba yung turagsoy? Sige, OPM lang ako Okay, back to me. Tapos ikaw naman, Sir Kobe. Salamat po, salamat sa pag-unawa. Welcome. Mrs. Johnny! Mrs. Johnny! Napadaw kay Miss Johnny. Ito. Isa pang turagsoy. Ayan, palay-pin. Bakit nagbalik-balik pa nito? So, hagdan daw sila Labs ni Sky. Ang imong gipin kay ang akong katawa nga perting dako
kami. Last song. Bakit hindi ko maibaba yung hagdan? Ala, bakit? Bakit ganon? Di ba dito yun sa guest? Tapos pag mag-aano ako ng siya, walang lumalabas. I-copy mo siya, i-copy. Copy. I-copy nga. Wait lang, ayan. Tapos, I-copy to Ayan. clipboard. Ayan. wait lang. Lalabs. Copy. Walang nalabas na copy. Baka, Bakit ganito? Sa signal mo yan. Baka Wait mo anim lang yung ano mo, Hindi premiered mo. Hindi. Sampu yan. Sampu. Invite mo. Guess, di ba? Dito nga sa invite, walang nalabas sa invite. Ay, naku. Bakit nag-loading ganon? siya, Mrs. Johnny. May internet. Hintayin mo, lalabs. Ayan, wait lang, may nag-ano. Sino tong bibi? Sino? Hey, mega love shout out, baby. Bakit remove states nakalagay? Bakit si Bibi Manay. Shout out everyone. Anong problema? Mega love shout out po, baby. Baby ko. Hindi po Hindi ko siya- bugs maibaba yung yung hagdan. Ikaw nga bugs magbaba. Bogs. Ay, ito pala. Ayan na. Bibi. Ayan na. Brother. Si Oy, Bogs. Nagkanta si Manay Kubi kasi bago ng ng Boulevard. Oh, Ikaw na bahala dyan sa bahay Maganda ko yun, ba? maganda yung boulevard. Hindi na yun, nga. Isa yun sa bawal, di ba? 3 yan. Sinend ko sa'yo. Ang ganda ng Wala, response yun mo. okay lang. Hihingi tayo ng permit dyan. Wala akong bahala dyan. Hihingi tayo ng permit. O sige, bahala ka dyan. Ikaw bahala dyan. merong abogado. Ang bahala dyan. May abogado. Malulusatan natin yan ng kaso na yan. Ikaw bahala dyan, Bogsan. Natakot ba ako ba? Oo, bawal sa Wala. akin yun, Sa sa bahay ko, bawal yung Boulevard. 3 yun, yung sinend ni Sis Johnny. 3 kanta. Bakit Sige, bawal? enjoy. Pwede yun. Black ba? Naka-black? Bakit bawal? Hindi, Roas Boulevard pwede naman yan. Walang siguro. bawal sa Roas kanta. Boulevard pwede yan. Naanuhan ako ni Lolo ba? Yung tatlong kanta. Manay Ping. Chinek ko na yung channel mo. Okay lang yung channel. Wala ka namang strike. Okay na? Wala ka Yung- namang yung- warning. Wala. Di ba warning yung binigay sa akin, yung sinend ko sa inyo? Wala. Copyright lang yun. Pero okay lang yung pwede namang i-delete yun tsaka i-mute. Baklaran Ikaw Boulevard. bahala. Ikaw bahala, ha? Ikaw bahala. Pwede yung Natakot ako Boulevard. ba? Pwede nga Cross Boulevard. Pwedeng Quezon Boulevard. Pwede yun. Ako. Manaypi. Meron ako. Na-block pa nga yung kanta eh. Sa Ano akin, nabablock? Pero hindi naman Nakabahan agad. pag may black, pag pumula, ibig sabihin niya may mga bansa na hindi pwedeng ikantayin yon. Pero hindi strike yon. yung LS ko is partially black. Pula. Kulay, yun? Kulay. Kulay pula yon. Ibig sabihin may mga bansa na binablock nila yan. May Yung mga bansa na hindi pwedeng. Actually black. Okay lang yun. May ka lang. May CP, may kanta ka lang doon na merong na-block. Pero pwede mong i-mute yun. O kaya Pwede mong lumampas ka ng oras. Ano. Lumampas ka ba ng oras? Basta bahala ka dyan, Bogs. Bahala ka dyan. Ikaw nakakaalam ng Andyan- bahay. andyan si Oo. Anis, abogada ko yan. Si Anis, abogada ko yan. Diyan na yung abogado mo, huwag kang mag-alala. Mega loud shout out. Yes. Koy Ann. Kuya Kobe, Tuloy-tuloy mega loud ang shout out. kantahan. Kahit anong kanta pwede.
Sige, go na kayo, Manay Kubi. Bahala na si Si Bogs. Rojen is out. Oo, sabay-sabay tayong pandemon eh. Eh, Ayan mo yung boulevard na yan, hindi ka niyan mababla. kaya si Manayping yung mukha ni Manayping kanina eh. Damay-damay naman demon. Lalabsping, andyan na yung Ganyan mga kapasaway singer ang mo. mga pare-pareha yung edad. Damay-damay lahat. Damay-damay. Damay. Okay lang yan man basta hindi lang strike. Wag lang Huwag strike. lang ma-terminate, okay lang yan. Sige, bahala dyan si Ano yun, Bogs. Manay? Mrs. Juni, ayan, wag lang. Bakla na lang daw, Tiangge Boulevard, pwede. Pwede rin tiyangge. Sabi ni Mrs. Juni. O, di ba? Oo. Tiangge. Ako'y maglalasisaw na. Magtitinda si Manay Ping. Oh. 10-10, galing Baklaran. Mag-last song na ako kasi may mga Kanta singer. na kayo. Bakit Mauna magdala ko sa kasi Ate Rhea? Pinapaakot mo ako dito, tapos Huwag mo nang maglalasong bumaba, ka na. kaakyat lang namin eh. Kaya nga umakyat ako para may karelyebo kami nila Anes tsaka nila Oo nga. Manny Kobe. Uy, alas 3 na kaya. Silo. Pwede maaga pa. Maaga pa para mamaya. Bala kayo. Nasa basta. Pinas ka? Nasa Pinas Oo, ka, hindi. si Sria. Si Sria, corner. Nasa Pinas ka? Nandito sa Pilipinas, sa Italy Taguig. Same tayo. Tagig din yan si Same Anes. tayo. Tagig din yan Same si tayo. Anes. Same tayo. Nasa Taguig ka? Si Sria? Nasa Taguig ka? Si Sria? Ha? Ano yun? Ano yun? Sisi? Saan ka? Dito Saan ka sa sa Saan ka daw sa Tagig? Saan ka daw sa Tagig? Taguig, sa McKinley Hills. Wow, sosyalin. McKinley. Sana all Ayan, kunya. Saan ka ba doon sa gitna? Saan ka ba doon sa gitna ng mga building? May mga building. Dito ko. Nandyan yun sa rooftop. Nandyan yun sa rooftop. Hindi, sa totoo. Dito kasi ko nag-work, lalabs. Kaya nandito ako. 10 minutes lang. Okay, diyan ka pala. Diyan ka pala nag-work. Oo. 10 minutes yung Grand Canal. Oo. Malapit lang kami. Malapit lang ako diyan. Saan? Magkita tayo. Kailang ako ng isang jeep papunta diyan. Wala. Sige, magkita tayo. Ngayong Ano kasi tulog ako, paano tayo magkita? Kilala mo si Kita mamayang paghating gabi. Uy, lalabs Aniski, kilala mo si A Basic English? Nandito din siya. Ating gabi. Ating gabi. Yeah, oo, nasa Taguig din siya, pati si Sneakers. Malapit lang kami ni A Basic sa BGC lang siya. Dito si call center trabaho niya. Diba? Nagkita yung dalawang wakwak. Si Sneaker din, call center din si Sneaker. Dito siya sa C5 nakatira, sa C5. May time din magkikita kami noon. Yung hindi ako puyat, para makita ako mabuti. Magdidol kayo. Wala na kayo. Mag-last Sige na, si Rhea kasi may work ka pala. Sige. Ayan. Last song. Ako kasi wala naman akong work.
Minsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ay, sana naisip lang ako kahit paminsan-minsan. Maraming salamat for the beautiful emojis. Tatlong song to, guys. Sinamantala. Nung una kang makita, alam mo ba, sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nagkilala rin kita. Marunong ka rin naman palang umawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka, sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mo, pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mo, pambihira. Minahal kita sa taglay mo, pambihira. Minahal kita sa taglay mo, pambihira. Oh, last song na talaga.
Galing, Salamat galing. mga Galing, galing. co-hosts. Ang galing naman. Salamat, Sisi Koy. Thank you, thank Alright. you. Ayan. Yan ba yung ano? Anong Cecilia, thank you so much. Salamat, Ma'am Ria. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sige, ihulog nyo na lang yan pagkatapos na kayo. Pero dahan-dahan at nagsasalo, baka mabalian. Salamat, Sisi Rhea. Sino kakanta na? Si Bogs, Anis. kanta na ikaw, Bogs. Si Anis mo, naka-ready na yan. Ikaw na daw, An. Sis Johnny, may PM ako sa'yo, sis. Sige, sige. Ako na kakanta. Kakantahin ko dito. Wait lang ha. Oh, di ba? Ready yan? Ready, Kinukontra ka naghahanap ni pa. Bogs. May ready ba? Yan, ay Bob. Ayan, try ko to. Ako na nga. OPM ba? Ano ba mga OPM? Mga Tagalog lang ba? Lahat ba Tagalog? Ha? Manay, ano ba gusto mo? Puro Tagalog? Ikaw. Tagalog. Ha, Yung tatlo lang Tagalog. naman yung binaba ni ano. Sabi daw ni Bogs, hindi naman daw ano eh. Bahala siya dyan. Oh, hindi yun. Wag kang mamroblema sa mga kanta dito sa YT. Wag kang mamroblema dito. Hayaan mo yan. Manay. Parang nag-e-echo ata. Ako ba nag-e-echo? Ako ba yung may echo? Wala Oo, naman. wag mong problemahin yan, Manay, ha? Yun na ako, ha? Kalab shoutout everyone. Ayan, good night. Ano, Sis Ria, Mix Corner. Ang tagal kumilos. Para makatodo kayod para sa pamilya, O, tingnan mo, mag-Centrum patalastas pa. Advance. May over 25 protective nutrients.
host and Tigang? Sinong tigang? Sinong? Nagrang. Kala ko tigang. back to you, sabi ko. Tigang? Hindi, Anong nagrang pala, nagsalita ba nagrang. akong tigang? Back to you. Nagrang pala, nagrang. Nagrang, oo, nagrang. Hello to you, nagrang. Akala ko Nagpaparinig ka tigang. ba, Bog? Nagpaparinig Hindi. ka. Medyo nagka-problema Oo, lang yung Nagbo- headset ko. nagpaparinig ata yan, Manayping. Ilaglag mo na nga yan, nagpaparinig eh. Nagka-problema lang yung yung headphone ko. Kaya mali yung Ayusin mo, parinig- ayusin mo ba? Ayusin mali mo. yung pandinig ko. Ayusin mo. Ayusin mo ba? Ayusin mo. Tigang ang Oo, pagkarinig ko. nag-ano sa Hindi, amin. nagrang pala yun. Nagpaparamdam. Ay, nagpaparamdam. Hindi maganda yung headset ni Bugs. Hindi maganda. Kaya nga minsan gusto ko nang Hindi palitan. maganda yung kasi headset ni Bugs. Nagkaka-problema. Hindi maganda yun. Sigang atong, shout out. Ayan. Minsan gusto ko nang palitan. Ansky, shout out. Kaka-problema na tong headset na to. Baka, Ano na lang Ansky, naririnig eh. baka yung tainga mo yung may problema. Nasobrahan ka kasalpak ng headset. Kung ano-anong naririnig. Manay Kobe. Bog. Manay Kobe. Si Manay Kobe, oh. Manay Kobe, ayusin mo yung mo. Yung, para ka nakatanaw lang sa amin. Manny Kube, ayusin mo Manny Kube. Ayusin mo yung mo dyan. Apat na yung mata mo dyan. Si Bog sa apat na yung mata, namamali pa. Medyo bata-bata pa yan, ha? Hindi. Apat na yung Hindi naman matang na yung pandinig ko kala ko. Hindi naman matang na yung pandinig ko. Kala ko. Ano daw? Medyo nagka-problema yung pandinig ko eh. Kaya tinamahan tuloy si Manay Ping tsaka si Anis. Sobrang nagkasalpak ng headset sa tainga. energy mo maniping na pagkatigang mo. My goodness. Manoy, tawa ko ng tawa kanina. Sa mga chat, live chat nyo. Ay, live chat para ni Abo yun, saka ni ni Kai Wins. Diba? Diba? Gusto ko sanang paliwanag sa inyo bakit malinis Alam mo ba, yung sa nakaakyat amin ako kaysa nun? inyo eh. Paliwanag sa inyo bakit malinis. Hindi, nakaakyat ako nun. Nakaakyat ako noon nung time na yon. Kay Alikan. Nakaakyat ako kay Alikan. Sabi ni Alikan, host, nandiyan ka pa ba? Ay, host, Anes, nandiyan ka pa ba? Nabubungol ako pala yung reply. Hindi ko alam yun. Hindi ko alam. Pag nakita ko yung explanation nun, ipapaliwanag ko sa inyo bakit. Yun ang... Hindi ko pa makikita Sige yung po, article. Sir Scientist. Sige po, I'm waiting. Hindi naman ako may Paano sabi naman nun. yung explanation ko? Gusto mo yung explanation mo lang. Yung explanation ko, hindi. Ako yung Hindi, naka-experience din. Iba yung explanation mo eh. Iba naman, hindi naman yun ang usapan eh. Oo na, sige na. Kumanta ka na. Ako ba? Baka kung saan pa mapunta, nandiyan pa naman si Kai Wins, sa baba. Nandiyan si Kai Wins sa baba, huwag ka maingay.
Sino nakakanta si Manoy Kobe? Sino nakakanta Manoy Kubi? Manoy Kobe. Ano na? Kantahan ko si Manayping ng ano. Anong request mo, Manayping? Ito na lang request ni Manayping. Request ko? Ano ba ganda? Kundi man ang kantahin mo. Kundi. Bicol song na lang, Manoy. Bicol song Manoy, Manoy Kubi. Request ni Manayping. Request ni Manayping. Para kay Manayping. Manayping, huwag kang mag-aaway. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailanpaman. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo ang napapamahal ang puso ko. Nalilito dahil sa naramdaman noong ang aking tulungan mo naman ako kung paano makatingin mo at ano ko maisasabi itong nararamdaman. Babalik na ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa akin lalo kang napapamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman noong ang aking galaw na malimot ka. Nagmamahal ako sa'yo, Rambo. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko Manayping, laglag na naman yung mukha, Manayping. Ayan. Nalalaglag yung mukha ni Manayping pag ako nakakanta. Pag kinakanta ko yun, nalalaglag ang mukha ni Manayping. Bakit kaya?
Nagbabasa ako ng message ni Sis Johnny kasi sabi mag-set up na kako. Eh sabi niya maingay pa daw yung mga kasama niya. Mga 12 pa daw siya. Kasi sabi ko maglipat na tayo doon sa kanya ba. Sige go, kanta na. Bogs, si Siling nga si Bogs. Harayo maritig hiling. Bicol song, Bogs. Saglit ka lang, Manayping. Sige lang. Ayaw nga ni Sis Johnny. Diretso na daw. Sabi ko sa kanya na ba magtambay. Maingay pa daw Nakamute sa ka, ano Bogs. niya sa Okay. ano daw? Wala akong Nakamute ka, narinig. Bogs. Wala kaming narinig, Bogs. Sabi ko Nakamute kasi Manay siya. Alice ang si Manay Oo, Alice ang nagsasalita. tumutugtog. Nakamute. Oo nga ako. May magandang love song na ano Bogs sa Bicol song. May ikasana. Ikasana. Hanap
Back to you. Di ko pa alam to, Manay Ping. Ngayon ko lang narinig tong Bicol na to. Tsaka ano din nila maintindihan pag pumunta tayo ng Bicol eh. Oh, Bisaya na lang kantahin. Dili ko kabalo. Hindi, isa lang ba? Parang maganda yung ano, ikasa na sa Dili kung ko kabalo. namumutan. Dili ko kabalo. Oo nga. Alam mo, pag Bicol tayo, yung iba, hindi natin alam na kanta ng Bicol song. Oo. Di ka Alam mo naman- nga Ayan, alam mo nga practicing magbisaya. ko yan. Kantahin eh. Practicing ko yan. Tapos Practicing ipakanta ko kay mo. Rogen. Oo, pakanta ko sa inyo dalawa. Sis Rogen, mag-ready ka na. Ano yun? Tay ka. Ano yun? Ano yun? Bisaya? Di ko alam. Tagalog ay Maniningil ano, si Bicol ba? Maniningil kayo si Box. Kala Patayin nyo, na tayo kala nyo, nito. Mapipilitan tayo. Gagawin ko kayong gagawin ko kayong back to back. First Leanne. mag back to back tayo, Manay Ping tsaka si Paglayasan yung Rogen. mga tao sa baba. Ah, Kaya mag-practice na kayo. Butsiksik. Ano butsiksik? Butchikik. Butchikik. Butsiksik. Butsik. But. di na mo, Box. Iba sa kong namumutan. Ay, hindi practicein mo muna sa Ika, akin. Ngayon ko lang narinig yan. kaya ako minabelta sa dati tang lugar. Dapat i-translate mo Tagalog. Girumdumon ko ibahanta. Pwede bang tulain na lang yan, Manayping? Translate Tagalog. Kaugma. Baka alam ni Manay Kube. Ikasa na Manay Kube. Sige, kanta naman ni Kobe. Kantahin ko to. Video okay lovers.
butikin. Sabi mo ni Ping, ano yun? Hanip na kanta na yun. Puro tongloy ang narinig ko eh. Tongloy. Tiga basa ko, Manoy, puro tungloy. Anong tungloy? Ano ko, napapaghala tayong puro tongloy na. Tanglay, tongloy. Wala na tungloy na. Anong tungloy? Tongloy, Bog! tanglay, ano na, longtoy na. Tanglay! Longtoy na. Matanglay na ang bitis! Malambot na. Pare ko, be. Wala na, natungloy na. Natungloy. Tungloy. Huwag naman ganon. Huwag ganun. Hindi pa Layong tungloy to, buti. hindi pa tungloy. May laban pa si Manoy Kubi. May laban pa yan. Sino na sunod? May tagahanap ako ng nakaka-indak. Nahihirapan ang mga singer ko. Hindi maintindihan nila kung ano kakantahin. Kaya nga, may ano kasi, may rules eh. Bawal daw ang English. Ano ba naman? Nahihirapan silang maghanap ng kakantahin. Ito na nga lang, Tagalog din. Kakanta ata si ano, kakanta ka rin ba? Kakanta ata si Man. Ano, Man. Sis, ika nga tong... May request si Sis Johnny. Bogs, hintay mo yung may request si Sis Johnny. Tingnan mo. Anong request? Sa comment. Ano request ni? Pag hindi ko kaya, si Anis ka. Ang haba, Sis Johnny, ano request mo? Ang haba ng title, ang tagal mag-type eh. Kanta ka na, Bogs. Ay, An. Ano lang po An. Ne, An. An. Tulog ka na? An. Ano yan? An, gandahan mo yung ano ha, gandahan mo yung thumbnail namin nila, Bogs. Salita pa ako, naririnig. Hindi, ngayon lang. Gandahan mo yung thumbnail namin nila, Bogs. Yung back to back namin nila, Rodjen, ha? Babak kami. Tapos ano? Ang thumbnail. Back to back daw kami, sabi ni Bogs eh. Ay, yatay. Yatay tayo dyan. Kami tatlo, back to back. Back to back. Okay, sige. Kailangan Oo. natin uminom tayo Sabihan ng mo lang ano ako niyan, kung pampainit. Mapapasubo yung dalawa. Mapapasubo kami dalawa kay Bogs. Ang maganda. Ako lang guwapo. Paano? May request si Ninang. Paano? Kanino ba yan? Kay Shamrock? Ano yun? Paano? Gary Valenciano. Alam ko yan. Paano? Ikaw, Bogs? Ay, ano? No, hindi. Ay, ano? Wait lang. Gary Valenciano? Yung ano lang, basta wait lang. Hindi siya kay Gary. Kanino ba yan? Shamrock? Yeah. Apo Hiking Society? Shamrock. Kay Shamrock nga. Kay Shamrock Bogs. 2 PM siya, di ko alam. Original kaya, no? Ay, Shamrock. Originally kaya from Apo Hiking Society, no? Ito. Oh, Ito yun eh. Oh. siya, di ko alam yung sino kumanta. Oh, mga pang ano na to eh, pang senior citizen itong mga kanta na to. Yan ba yun? Ito yata. Paano malalaman ito
nasasaktan. Tama ba? Di ba? Hindi ko alam. Pero bakit parang iba? Yan ba yun, Sis Johnny? Original Johnny, Kingdom. yan ba Si yun? Shamrock, Mrs. revive lang Johnny. yun ni Shamrock. Ito yung kay Shamrock. Bakit parang iba po? Tama daw, Nino. Ay, salamat. Mukhang nahirapan ka dun, Bugso. Nabigla ako dun. Nahirapan si Bugso kumanta. Nang, nahirapan ako dun, Ninang. Ha? Manoy, ikaw na Manoy. O si Sikang. Sikang! Manay, ati, ano ba ang tawag ko sa'yo? Si Atong Vlog. Baka gusto mo kumanta? Tulog ka na, sis.
Kayo muna, Asa na Sis ba si Ann. sis, ano? Sige, sige, sandali. Ano daw? Okay. Isa pa daw Sige, kanina. try ko kantahin to ha. Tagalog. Daw kanina. Sige, ikaw na kumanta. Hindi, ikaw muna. Mamaya, Ikaw mamaya. daw. Ikaw daw Wala, kumanta. baka wag bagas-gas yung ano, Sige, lalamunan ko. sige. Sige, sige, sige. Hindi pa nag-iisip pa siya, nag-iisip pa ng kakantang i-request. Ito na lang, kantahin ko. Ang iibigin ko magpakailanman.
Mrs. Juni, wine pa nga. Ayan, back to you. Back to you. Manay Kobe. Sino sunod? Manay Kubi. Tagay! Oo, tagay na. So, Manay Ping. Sino na sunod? Naubusan ako ng bote. Kaya wala akong pantagay. Manay Kubi. Ano na? Naubusan. Tutot kasi, Mali ka talaga, Box. Bakit sabi mo na ubusan ka ng bote? Bakit bote? Pantuba. Kinain mo ba yung bote? Ayan nagano si Sis Johnny, pantuba Ayan daw. na, pantuba. Oh, Pantuba. Maniping, oh. Ano pa? Tuba talaga, Maniping, yan, Sis pantuba Johnny. na. Salamat, Sis Johnny. Sarap yan, tuba. Tapos Tuba, kinabukasan, diretso masarap yun. Nakakalasing yun, di ba? Oo, Pan- kinabukasan, pantuba diretso daw. ka sa Pantuba saya. ng ano, ng Saan? Tuba CR? ng niyog. Tuba ng niyog. Masarap yan. Haluan mo ng ano. Hindi ba ako Tuba ng nyog. Yung pure dapat, nakakalasing din pala yun. Ano, pero hindi ko pa na-try na na. Nakakalasing yun eh. Ano lang, kunti lang naman yung Na-try ko na yan nung araw, maliit pa ako. Bogs, nakauli kami sa Himanag, nag-inom kong tuba. Sa partido maraming tuba. Oo. Oo, sa Himanag, Tapos bandang coastal, maraming tuba diyan. Iyo. Iba ka sa lahat. Banat, Manay Kobe. Ako na ba? Mga pangbata. Kay marami ng pag-ibig ang aking nakilala. Naghahanap ng tunay na pagmamahal at ligaya.
Resibihon mo tabi, Manoy, ang sarong bote ng Coke na may kaibahan ng biskwit. Wala tayo dito. Paikot-ikot tayo ng kakantay dito. Anong partner kay Kangkok? Tango? Biskwit. Abudigos. Ang tigas nun, yung bilog. Ang tigas nun. Sabi ito si Bugs. Ayos yung mong Bugs ha. Pag nagkanta siya, ang gandahan mo yung ibibigay mo kay Ann. Ayan. Oh. Ngayon, ito pa susunod pa ang ating Na contestant number 2. Ano yun, Manayping? Hindi ko narinig. Manayping, Ulitin mo, Bugs. Hindi narinig ni Ann, Bugs. Mamaya, pagtapos niyang kumanta. Pagtapos niyang kumanta, abangan mo na lang pagtapos mo kumanta, ne. yun. Ito pa pangalawang contestant na nanggagaling sa Bicol Region. Mga tawag nito. Sige, wag na lang. Alright. Ayan, yung mga paralusin. Ano yun, Bogs? Ano nga yun? Second contestant na paralusin na. Saan Ano daw? ang dato mapunta? Sa silangan o kanluran, o saan pa? Malayo man ako sa'yo ngayon. Pag-ibig ko sa'yo'y nakatuon. Kahit sa anong wika bigkasin, ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigugma ko ikaw, namumot ako sa imo kaluguran. Daka ay ayaten ka, inararota ka, inibig kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Gihigugma ko ikaw, namumot ako sa imo kaluguran. Daka ay ayaten ka, inararota ka, inibig kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Kahit sa anong wika bigkasin, ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigugma ko ikaw, namumot ako sa imo kaluguran. Daka ay ayaten ka, inararota ka, inibig kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Gihigugma ko ikaw, namumot ako sa imo kaluguran. Data ay iyutin ka, inararota ka, inibig kita.
ng pag-ibig ko. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Giyatay si Bogs. Ayan. Namali pag Iba na pala ang lyrics pronunciation. ngayon na Iba iba. yung nasabi mo ah. May karugtong na pala yun. Nagbabasa ka ba? Ano na mali ba? Apat na yung mata, nagkakamali pa ng basa. Ano bang Biglang nabulol si Bugs ah. Ano ngayon Manayping yung sinabi niya kanina? Hindi ko nakalimutan eh. Manayping, Ano ba- ano yung sinabi niya? Nalulusi, Review ko kung ano yun. nalulusi yata. Ano bang nasabi ko kanina? Ay, ayatan daw. Ha? Ilocano yun. Kaluguran da ka ay ano ba nasabi ko ay iyutin? Ano yan, Bogs? Ano sinabi? Nabaliktad ko yung ano, sorry. Hindi, sabi ni Ay, Manayping. Ano yung sinabi mo, Manayping? Yung hindi ko narinig. Mamaya, abangan mo na lang pag nagkanta ka kay Bogs. Wala naman yun, Ans. Wala naman, Ans. Yan, wala. Ano lang yun, yung pataratara lang, kumbaga sa Bicol, pataratara. Hindi, yung kanina. Ano yung sinabi mo? Sabi ni Sis Johnny, oh, iyut-iyutin mo daw. Hindi, sorry Manayping kasi nabulol ako rito sa ayatin ka eh. Nabulol na siya. Oo, na ano ko eh. Ayan. Ayan, sa sunod, kailangan magbasa ha. Manoy Kobe, kailangan pagbasa mo, ayusin mo kasi medyo mahirap tayo magkamali rito. Hindi tayo mabibigyan dito ng premyo. Wala pang inom yan ha. Hindi pa nga uminom yan eh. Wala nga akong pantagay, kaya nga malambot, malumbay eh. Nagbigay nga si Ninang, hindi pa naman maano yun. Ano pa yun, next year pa yan. Hindi pa makukuha. Next year pa yan, makukuha. Next year. Ay, God. Bogs! Oh. Wala man ads yung live ko. Wala ba? Ay, oo nga pala, no? Hindi natin Hindi mo na lagyan, sayang. So, sige, no? Hindi. Saglit. Ginoo. Sino nakakanta? Si Ann? Ann, kanta na ikaw, Ann. Kaya pala wala nagsasabi ng harang-harang. Kung may nagsabi dyan na harang, hindi yung totoo. Bogs, panlambanog. Sis Johnny, salamat. May panlambanog. May pangpula po. Oo, panlambanog mo daw. Kasi kanina, hinugasan ko yung yung labutan ni ano. Manayping, ano yung sinabi ni Bogs kanina? Hindi ko narinig. Wala namang sinabing ano. Ano lang yun, yung sinabi ko kay Manoy, kay Manoy Kobe. Oo. Meron ka sinabi, sabi mo kanina, sabi ni Manayping. Ano yun? Hindi ko kasi narinig. Hayaan mo na yun, hindi mo na narinig eh. Hindi na rin namin malalala. Sige. O, sige, kantahin mo na. Matandaan yan ng mga ano. Oo, Share marami ka. na tayong sinabi. Manayping, ano yung sinabi ni Bogs kanina, Manayping? I-replay mo, Ann. Yung mga tumatanda. I-replay mo, Ann. Kanta ka muna, Ann. Tapos maririnig mo kay Bogs. Ang tag dito. Tamad ako mag-replay. Kanta ka muna. Kanta ka muna. Kanta ka muna, maririnig mo sa akin yung yung mga pataratara, yung mga pagkatapos ng mga contest.
Ano yun? Kakantata si ano, si Sikang. Sikang, kanta ka na. Ikaw na. Ay, hindi ko na ano yung V8. Mag-ano pa ako. Tsaka, wala. Magaganda yung boses ng ano eh. Oy, Manay Ping, ang dami mo ng panlambanog. Ah, may magsiset up ka pantugtog pa? Sige, Oo. ako muna ka. Diba? Ang dami mo na. Hindi, Tapos hindi may na. pang, mamaya may pang lechon na naman yan. Maraming salamat, Sisi Koy Johnny. Thank you sa blessing. Sisi Koy Johnny. Alright, salamat Ninang ha. Salamat po sa mga paano mo dyan ha. Sa mga pakulay mo dyan. Yan. Next year na namin ihanda yan. Next year na namin ni Manay Ping ihanda yan. Pakulay mo dyan. No music. Ayun na. Mag-mute na. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat na nalangin na makapiling ka. Ang ibig ko Back to you. Ayan, okay, alright. Pwede dyan ay kayo po yung makakareceive ng isang royal na may kasamang biogesic. Ayan.
Ano ba yung Gisik? Oh. Royal sa kabayo Gisik. Oh, kay Manay Kobe kanina, Coke na may kasamang biskwit. Kinuro ka kasamang by Jessic. Narinig mo si Bogs? Oh, gamot na rin yun kasi tapos royal, di ba? Combination yan. Hindi narinig ni Ann. Ann, sumagot ka, narinig mo ba? Ano yun, Nagalit nanay? si Ann, ayaw sumagot. Dagdagan Ano doon daw? yung, skyflakes. Dagdagan. Yan po ang iyong Ano daw marireceive yun? ngayon. Ano yun, manay? Sabi ni Bogs, pagkatapos mong kanta, sabi niya, My goodness ka, Bog. tanggapon mo daw ang sarong royal sa kabayong ano, Gisik. ano ba yung pinagsasalita mo dyan, Bogs? Gatay ka, Hindi pa. Manay Ping, hindi pa siguro naka-attend to ng singing contest, Hindi pa siguro, no? Hindi ko alam sa babaeng to kung kung agta ba o ano. Ano ko ba? Hindi pumupunta ng sayawan, hindi pumupunta ng pistahan. Hindi ka ba napupunta sa mga kantahan, Ann? Hindi pumupunta. Ann, Pumupunta naman ako pero saglit lang. hindi mo tinatapos? Pumupunta naman Hindi ako niya- pero hindi niya saglit alam lang. yung Hindi mga ako yung ganun. nagbababad. Hindi Hindi niya yung alam nagbababad mga ka ganun. doon na magtatagal ka ng matagal. Hindi. Nung high school ako, Kaya- pumupunta ako doon. Sumasali. Sumasama ako nung high school. Pero nung Ayan yung mga consolation. nung nag-college na ako dito sa Sabi ni Ninang yun, ayan yung mga sa lugar mga namin. sa Ano mga sa'yo, ma? contestant. Ay yung mga consolation Nung prize pan hindi Ano, na ano? ako lumalabas. Hindi kasi ako lumalabas pag nandito ako sa Lucena. Oh, di ba? Pero uma-attend ako. Saglit. Okay. Kaya nga, Ann, kaya nga uma-attend ka. Hindi mo ba naririnig yung grabe mga ka, sinasabi Bogs. Iba nila yung pag agta- kumakanta? Yung agta kasi, hindi. Ano kasi manaypin? Putol-putol kasi yung signal Naririnig ko. kita, Hindi naririnig ko kita. maintindihan masyado. Putol-putol yung ano sa signal nung Ayan, sa computer. ayan mo na, ayan lang naman yan, katuwaan lang naman yan. Hindi, ayan, sa amin kasi, yan pag may ganyan tawag dito, yung Sa ano ganyan kasi sa karanasan, Bicol, singing sa Bicol, contest. nung tumira ako doon, nung tumira ako sa Bicol, ano yun, maraming fiesta. Niyayaya ako ng mga classmate, pero saglit lang yun, hindi ako nagtatagal. Umuwi ako agad. Nung nag-college ako, hindi ako palalabas kasi syempre yung tito ko kasi hindi naman yun nakatira. Yung nasa kasi yun, nasa subdivision, tapos hindi yun iba yung pinupuntahan namin, hindi ganon. Nung nandun ako sa poder niya. May ilaw kayong sulo. Kami, wala talaga eh. Pag pumupunta sa kabilang barangay, wala talaga. Madilim, naglalakad sa batuhan. Oh, di ba? Marami Hindi ko karanasan naman ng danas yung nasa mga Bicol, di ba? ganon. Iba kasi Alright. iba yung naranasan mo kaysa sa akin kasi ako Bogs, hindi naman pala naranasan kasi ni Ann kasi hindi niya alam yon. Okay. Naranasan ko Okay. yan, Sis Johnny, yung mga ganyan. Oo. Tapos ang Hindi nasa ko gitna ng masyadong sayawan, puno ng Hindi ko saging. uma-attend ako. Yung Yung pumupunta mga sa iba sayawan na ganyan. sasayaw lang, makikipagsayawan ka lang pupunta sa iba, tapos makikikain ka lang pupunta sa iba. Hindi ko naranasan. Hindi ko naranasan yun. Yung pupunta ka sa iba, pag piyesta, makikikain, hindi ko naranasan yun. Kasi iba yung kinalakihan ko. Dito ako sa Lucena nakatira, tapos medyo okay kasi yung pamilya ng tito ko, kaya hindi ako nakaranas ng gano'n. Ako din, di ko rin naranasan Ganong yung style. mag-disco sa barangay. Sa Bicol siguro, sa Bicol din, bihira. Mahirap man ako sa Bicol, pero hindi ako
Hindi ako hindi ako nakikikain sa iba. Hindi ka naman makikain sa Hindi iba. ako Ang ibig kumakain. sabihin, piyestahan yun. Oo, Ibig sabihin, ganun ako. invited yan lahat. Piyesta nga. Invited Ah, yan. oo. Oo. Siyempre pag piyesta kakain ka na, di ba? Oo. Eh, yayain ka siyempre, kakain di ba? nga. Sasayawan. Doon sa amin, yung mga Oo, barangay, di ba? mga Pero hindi ko ano mga yun. kamag-anak ka doon, di ba? Kasi ano ko natatakot Tapos ako pagka kamag-anak merong mo. di ba sa piyesta hindi mo maiwasan yung nagrarambulan. Alright, at may kanya-kanya tayong Oo, karanasan. nagrarambulan May sila hindi kaya natin hindi mo naranasan sa maiwasan ganyan. yun. Kaya ano, Ang natatakot natry kasi ko ako lang pagka ganun. yung sa may bar, yung gimmick-gimmick. Yun nga. Sa ano yun? Sa ano na yan? Sa city O, tsaka naman. Sa city yan. yung bar naman na napuntahan ko, kasama ko naman yung tito ko, puro mga katrabaho niya yung mga kasama Oh, namin. pero pag makipagsayawan ka kasi din sa gitna, manghawak na yung mga lalaki, mga bastos na. Kaya nakaupo lang ako. Oh, yung bar Kaya ayoko nung naman, yung bar na napuntahan ko Rogin, Masahin ka wala pa, yung mahal? sayawan. Ano lang, inuman tapos Nagluto ka na, mahal? maglalaro ng bilyar, magbibideo okay, yun lang. Yung bar Yung na napasukan ko live band siya tapos may sayawan. Tapos pag napupuntahan ko makipagsayawan ka na dati. dun, babae ka, magdahan-dahan yung mga lalaki Yun yung naranasan ko dati. manghipo. Kaya umupo na ako pag ganyan. Ano Pero kasi, pag sa Bog? barangay na hindi ako nakatry kasi yung nanay ko kasi nagagalit. Nakakatakot, di ba? Pag Lumabas ka lang, nagagalit na. Kasi sila nagbabatuan. Minsan nagbabatuan pa ng mga bote. Nababasagan ng mga inumin. Di ba mga inumin, nagbabasagan sila. O doon ako natatakot ako Nakakatakot pagka din yung ganun. disco ng barangay kasi yung pinsan ko dyan sinaksak. Kaya, Magulo pala sa inyo. Oo, pero kasi masaya. Kasi Oo, sa iba Masaya amin, yung hindi. piyesta. Pag piyesta sa iba ano, kasi sa ang city kaysa probinsya. Iba. kasi mga ganun. May riot pag gabi na. Lalo na may mga chicks. Riot. Nakainom na kasi. Hindi ka pwedeng sa amin kasi hindi ka pwedeng magwala doon sa yawan kasi pipit-pitin yung itlog mo. Sino ba kahit lasing ka, kahit baliw ka, hindi ka magwawala, pipit-pitin talaga 'yun ang parusa sa amin eh. Kaya kung ano lang. Ano daw, Bogs? Kung magsasaya ka, magsayaw ka, mag-inom ka, pero wag kang magwawala, wag kang magwawala doon sa kasiyahan kasi talagang 'yun ang parusa sa amin. Pipit-pitin yung ano mo, yung barangay kagawad mo. Hindi Kasi ko ako masyadong talaga- naintindihan, mag-restart. Ako talaga nung araw, kahit hindi pumapayag si Papa, ang nanay ko ang pumapayag, dumadaan talaga ako sa bintana. Makalabas lang ako para sumayaw. Inaabot ako ng alas 5 madaling araw. Oo, yung mga magulang noon, ganun yun, talagang stricto lalo na pag mga babae. Stricto tatay ko eh. Hindi pwedeng ano. Sa mga lalaki okay lang, pero yung mga babae na makikidayo, hindi mahirap talang payagan yung ganun. Parang Alright. nalaglag na si Ana. Ayan. Alright, at hanggang dyan muna tayo ang mga chika-chika, marites-marites. Tuloy-tuloy tayo sa kasiyahan na Manoy. Birahe. Manoy, ikaw naman Kube. Okay. Mag-last tusong ako kasi may ilis ako. May ano ka, Manoy? Ako rin last tusong Yung- nila kasi may Yung tatawagan ilis ako. ko ay bubuksan ko na. Sige. Mag-end na tayo. Sige. Sige lang, tuloy lang kayo. Kasi silent ilis naman yun. Hindi, pag bumaba na kayo, mag-ano na din kami. Para doon na lang din makatambay. Last tusong na ako, Manay, kasi may 10:30 na rito. Tatawag na rin ang ano mo, Duterte. Tatawag na, oo. Tatawag na yung Sige. aming, Okay. Maglasong na si Kuya Kobe, mag-LS din yata siya eh.
Oo, mag-ALS si Manay Kobe. Oo. Para sa ano yun, para sa kinabukasan. Bumaba na pala si Sis Ann. Ano daw, nalilate siya, kaya mag-ano daw siya, ayusin niya yung cellphone niya, sabi niya. Ah, sige. Baka babalik yun. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Manay Kobe, diretso mo?
sige, sige. Kasi malapit na. Hmm? Malapit na yung oras. Sige, tuloy ko na, tuloy ko na. Go lang, go. Manay Bogs, maraming salamat. Manay Ping. Manoy, salamat sa dyan. Hello, hello, hello. Maraming salamat, Manoy Kubi. Wow. Nini Ann, maraming salamat. Si Sir Jane, Ate Ria. Manoy. Salamat, ayan, baba ka Manoy na, Manoy. Kubi. Malive da kaya siya. Alright, Yun, sundan ko nagbaba na lang, na. Manay Ping. Oo. Sige, sige. Silent ka na lang. Ano, Manoy. May upcoming siya eh.
Mag-end na ba si ano? Sige, Si Manay Bogs. Ping? Mag-end ka naman ay? Sige lang, sige lang. Ako maglalasong ako. Lasong lang. Mag-end. May tatawag. Ano? Tatawag daw ang asawa niyaan. Tatawag. Ano? Kasi nag-ano na yung signal ko. Nagbubutol-putol. May music ba? Ninang Johnny at Jinjin, Singatong, and Ate Rhea. Sisi Irene, mega love shout out. Salamat. Nahulog ka na naman ni Ann. May isa ka pang kanta, Bog. Ha? Sarok pa.
Sarap pa ba? Wala na, wala na. Sabi mo duwa, tapos mo yan, saro pa sa kinanta mo. Taglit. Maghanap pa tayo ng isa. Nalaglag na din si Rojen. Nako, nakatatakot ako. Baka ako'y malaglag din. Nagkakalaglagan kayo. Everything my business will ever need is just Sisi Ping, Sisi Irene, salamat. Ako bang umiikot? Nakapin man yung yung hagdan. Alright. Ito, last song. Hindi ko na nasisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dati sa akin lamang? Ibalik mo ang init ng suyuan at pagmamahalan, magbuhat ng lumamig ang init ng iyong pag-ibig, pagkat ikaw ang tanging di gaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw nating nanadaan. May halaga pa ba sa atin ng pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin nanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig? Nasaan ba ang iyong pangako na ika'y di magbabago? Bakit nga ba hindi mo masabi na mahal mo rin ako? Huwag kang mag-alinlangan, pag-ibig ko sa'yo'y naghihintay, pagkat ikaw ang tanging di gaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin nanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin nanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Babayaan mo
Alright. Salamat, Manay Ping. Guys, salamat. Ako'y bababa na. Maraming salamat, Bog. Salamat. Nang Johnny. Sis Rhea. Salamat sa inyo, guys. Si Kangatong. Rogin, salamat. Thank you, bababa na. Sis Roger. Hindi ka lang umakyat. Kailangan pala ako mag-leave dito kasi the same lang tayo. Hindi ako pwede live studio lang. Ano? Hindi ako pwede mag-exit kasi mawawala. O di, hayaan mo na lang ikaw dyan. Hindi, live studio lang ako. Bye-bye. Salamat. Goodbye. Bye. Si Ann hindi na siya makakyat. Sino? Si Ann. Umiikot-ikot ano? Hindi na daw siya makakyat. Umiikot na daw yung StreamYard. Si Sis Johnny, puro sa baba na lang siya. Hindi man siya nagpakita ba? Busy naman yata siya. O, ewan ko kung tapos ng kumain. Tayo na lang dito ang Oo nga, 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Saka 3 hours na din ako. Mag-end ka na, sis? Ano ba, mag-end na tayo? Ikaw ba? Ano na? 11:30. Oo nga eh. Magta-12 na rin. Pero ikaw, kung Hindi ka ba... Ha? Ayan na si Sis Johnny, lumabas na. Ayan na si Sis Johnny. Ayan, o. Panghuli yan eh. Panghuli. Save the best for last nga, Pang-last yan eh, pang-last. O, diba? Bakit naggagaralgal ang net ko? Kanta ikaw, Sis Johnny. Naggagaralgal ang net ko ba, oh? Blurred na ikaw. Yung kabila kong cellphone, blurred. Hindi dinig. Rinig daw ba? Hindi ka dinig, Sis Johnny. Wala kami naririnig. Sister Roger, nakyat ka pa. Walang sound, Sis Johnny. Walang dinig. O hindi din niya tayo nadidinig. Wala. Hindi, minessage ko eh. I mean, kinomment ko. Walang sound, Sis Johnny. Wala pa rin, Hindi niya ako dinig. Hindi pa rin, sis. Type ka, Sis Elsie. Ha? Hindi siya dinig. I-type mo, hindi siya dinig. Nag-type na ako, sis. Hindi pa rin. Nawala na si Sis Johnny. Magre-reset siguro. Baka. Kumanta ka na, Sis Rogen. Nalaglag na si Sis Johnny. Ikaw na kumanta.
Mag-practice ka na. Sana all Oo mag-practice nga. ako. Maghanap ako ng Ano? kakantahin ko. Saglit. Baka Saglit lang. darating Tapos bukas, kapag sis Rogin. Baka darating bukas. On Wala pa, deliver na yung ilagay daw ko eh. sa'yo, yung ano. yung Baka sa'yo, bukas. sis Ping, Baka nakaano na yung bukas. address mo? Okay na. Kahapon pa. Very good. Para may kasama ako. Magkakasubuan na to. Sigurado yan kasi meron na eh. Ako kasi hindi ako makakanta-kanta kasi nauunahan ako ng mga magaganda ang boses eh. Dapat pala ako muna mauuna para Rinig niyo ko, guys. Yan, dinig na, Sis Johnny. Hello? Dinig. Dinig na, sis. Rinig niyo ko? Ha? Dinig na, sis. Dinig na. Ito, nag-comment. Oh. Dinig na? Oo. Sis Johnny, dinig na. Ay, nako. Inalis ko. May phone pala sa phone. Nagpalit ako ng cellphone. Sa laptop Cellphone? ayaw. Di ko alam. Kanina hindi ka nadinig eh. Nasa laptop kasi yun. Mahirap ba na gamitin ang laptop? Hindi. Hindi ko pa na-try mag-live sa laptop. Laging cellphone lang. Kahit nung nag-StreamYard ako sa ano din, cellphone. Cellphone pa rin? Kasi hindi ko Sis Johnny, nababasa kapag... Sis Johnny, ang ganda ng pagkagawa ng ano ko dyan, oh. Yung picture ko dyan, yung gumagalaw-galaw yung pangalan ko. Ganda ng pagkagawa mo. Madalian. Ang ganda nga eh. Oo. Madalian pa yung pagkagawa niya ah. Ayun na, yung nasa yung logo mo, yung kulot ng buhok. Ako? Ano yan, apps? Apps yan. Ano ba yung apps yun? Yung kulot ang buhok? Oy. Yung nauuso Ano ba yun? Yung ginawa mong kulot ang buhok? Photolab. Photolab. Ba't hindi ako marinig? Hindi ako makakanta kasi gamitin ko isang phone ko. Pero wala naman ako. Ang boses ko si Koy ang pangit. Meron pa akong kwan. May sipon-sipon ka pa. Di magmaritisan na lang. Kami nga eh. Patay kami ni Sis Rogen nito ba? Yung back-to-back na sinasabi. Abangan ko Bahala yan dyan. Kung ano-ano lang ang kantahin ba? Abangan ko. Abangan ko yun. Sige kayo. Maraming mag-aabang. Aabang talaga. Maria Joseph. Abangan yung hindi mga marunong magkanta, no? Kasama na ako doon. Kaya ako hindi nakakanta kasi magaganda boses. Maakit eh. Kasama na ako doon. Ito ba sis Johnny? Pag pinandamag mo to, okay lang? Oo. I mean is, di ba sabi nila, pag before 6, kailangan mong tanggalin muna kasi sa mga copyrights. Oo. Tapos, pwede ka din parang panibago. Yan yung ginagawa ko, minsan. Music lang, tapos the whole night siya. Ganun na lang, the whole night. Kasi nga, di ba sayang din. Kaya sabi ko, di ba sayang mag-live? Hindi, yan sabi ko sana sis Johnny, di ba ganyan naka-live? Pag matulog na ako, ilagay ko dun sa gilid ang harap niya, tapos hindi na ako mag-ano. Diretso na yan hanggang magdamag. Hindi mo na ito putulin. Sir Bobs, sisiping yung kanta Hindi lang na. para magkanta-kanta siya. Para maraming aakit na papasok. Yung non-stop, yung sinasabi ko sa'yo, yung kanya kanina, di ba? The whole night yun, pwede yun. Kasi, parang
Ano tawag dito? Si StreamYard ba yun, Sis Johnny? Hindi yata, direct ata yun sa kanya kanina. Hindi, ano Kasi si ano Cor- yata 'yun, tablet ay laptop ang ginagamit, computer. Oo, pero Yung direct gano'n. live siya. Direct live siya, Direct hindi live siya. nga, direct live pero hindi ko naman magawa sa akin yung kasi phone lang ako meron. Gusto kong gawin yun. Di ba kaya sabi ko magpapaturo ako sa kanya kasi nga parang ang ganda nun. Kasi ang ganda ng mga music. Tuturuan ka daw niya. Ikaw lang ang wait niya kung kailan ka pwede. Pag non-copyright yung pipiliin mo, talagang non-copyright yun. As in, zero, wala talaga siyang copyright. Oo, merong ganun na kanta talaga na walang copyright. May link na ganun na walang copyright. Paano yun? Paano nyo nagagawa yun? Hindi, may kasi YouTube, yata. Mga non-copyright. Kasi ako, yung mga music ko, ginagamit ko, galing YouTube siya. Wala yung copyright. Gina-download ko lang. Pero I mean, is yung mga Pinoy ba na, ay! Kut por Doris! Sorry. Tingnan mo, di ba? Saya ayaw ko mag-live si Kay eh. Anong gulo-gulo nila? Ginulat mo naman. Start! Nagkwarto na nga ako kasi nga nandun sila sa sala. Tapos tingnan mo, sumili pa talagang aswang na to. Visit. Nagulat ako, may tinapon. Akala ko ibon na may lumipad. Yung pala papel. Scott Ashublip. Oh, yan. Oh. See? Hello. Tumawa na nga ako sa kwarto. yung asawa ni Sis Johnny sumisilip sa camera. Nagulat kasi ako, nandito na nga ako Amerikano. sa kwarto nga. Gusto mo din? Gusto mo din? They're talking English here. I miss my wife. Ano daw? The best my wife? You're going to borrow her for a minute. Kaya nagtago na nga ako sa kwarto kasi nga nang-aasar sila kapag iba minsan kaya sabi ko hindi ako maka-live. Nakiki-join din, gusto niya rin Nagsasalita sila English. Sabi ko, nagulat talaga ako kasi may tinapos siyang papel pala yun. Akala, seryoso ako nakikipag-usap sa inyo tapos gayan siya. Gayan nga. Kaya hindi talaga ako makaberhot kapag nagising pa yung kasama ko. Gusto mo rin mag-hi? Sino? Si Rambo. Ay. Alika na, pakasapin mo doon, pakausap mo sa kanya. Ganon na lang si Sikoy. Pwede ka din mag-live. Ganyan kaya ang gawa ko. Pwede din tayo mag-live 4. Isa-isahan. O magdamag. Share tayo sa watch hour. Kasi no limit to. Ganon na lang. I-stop mo ito after. Hindi, may iba na yung kagaya kina Kuya Ted ba, yung parang tawid-tawid. Isang StreamYard lang gamit nila nun eh. Oo nga, ganon din. Meron din ito, pero hindi ko alam kung paano. Meron dito eh. Yung parang i-set mo siya. Kasi ang nakalagay dito, tingnan mo. Lang tapos maramihan. Oo. Ganon. Pero hindi ko siya kayang iset. Alam ko meron din yon. Dito yun eh. I-set mo siya. Wait, nakita ko yun eh. Pero hindi ko lang siya. Tingnan mo, nakalagay dito, guest. Kasi ang guest lang dito is ako. Tapos, pwede ito gawing 3. Wait. Yung 3 ba yung may-ari? Wait Asa na ba yun? Pero hindi ko siya kayang kalikutin. Ganun pwede yon ito. Nandito siya. Makikita mo yung Sikoy Ping sa settings. Tingnan mo. Pero, hindi ko siya kayang gawin. Kung paano. Wala akong alam. Ang alam ko lang kung ano talaga yung kaya ko lang gawin. Yun lang yun. Nandito siya eh. Settings siya. Makikita mo yan dito sa may... Tingnan mo.
Pag kinalikot mo, sisikoy, recording, general, yung sa guest, pwede yan tatlo eh. Kasi ako lang ang nakapangalan dyan eh. Tapos, sa ano ba to? Pero hindi ko alam paano yun. Kailangan ko pa magtanong. Mag-live ka ba ngayon, sis, Elsie? Sikang? Hindi na, muna. Ay, gabi na ano na rin eh. Hindi, pwede ka naman mag-ano yung... I-maintain mo yung pag-i-LS I-maintain mo yun, sis, kahit natutulog ka. Naglalagas yan ka. Mag-live ka lang. Araw-araw Oo, talaga, i-live mo pwede lang nga kahit walang tao. Okay After lang. 10 hours, mag-take 2 ka, pwedeng ganun. Sisikoy, Para yung WH mo. sisikang Pagtapos ko atong. nito. Pwede, si Johnny. pwede mo din yung gawin, yung halimbawa, ayaw mong may mag-chat, yung ikaw lang, yung watch hour lang talaga habol mo, pwede mo tanggalin yung live chat. Para, kasi diba, magkapag ko na yung live chat para at least kahit pa paano. May mabasa ka, may mag-chat, gano'n. Hayaan ko na din. Tsaka para malaman ko din kung sino yung mga pumapasok para mabalikan ko ba. Ganun na Pwede lang. naman eh, kahit magtrabaho ka, iwan mo lang. Ako Kahit di mo sila magdamag. ma-entertain, hayaan mo. At least, nandyan ka. Mas Yung WH habol mo. mas malaki yata ang WH kapag direct ka eh, yung walang stream yun. Oo, direct. Kasi nga, walang direct. kahati. I-direct mo na lang kayo. Kunwari, buong gabi, umabot na siya ng 10 hours. Mag-take 2 ka na naman. Ganun kasi papasok ang taga-Pinas. Yung non-stop ba? Tingnan mo si Sir Kobe, non-stop siya. Huwag mong itigil kasi maglalagas, lalong liliit yung WH mo. O sige, ano ko mamaya pagkatapos na. Oo, bago ka matulog, i-open mo lang siya. Para diretso yung WH mo. Marami man pumupunta sa'yo kahit tulog ka eh. Oo. Okay lang yan. Nagpa-WH nga ako buong magdamag, wala nga pumapasok. Isa, dalawa. Oo, ako din dati. Walang pumapasok. Yung mga nasa Pinas din. Kaya nga basta kasi yung iba, pagtingin nila na walang tao, silent, lalayas agad eh. Ganun sila eh. Basta tumatakbo yung oras, okay lang. Kahit na ano. Oo. Kahit sa umaga, bago ka pumasok, ano mo lang yung cellphone mo. I-silent mo. Mag-take kapag ano kasi, pagka ano kasi may tumatawag, kaya hindi ko pwedeng i-ano din sa pag yung, ano ba, may trabaho. Kasi natawag yung amo ko. Hindi, mahirap pag ano. Doon, ang ilalive mo, yung hindi tatawagan ng amo mo. Di ba 2 cellphone mo, i-monitor mo yung isa? Oo, doon ka mag-live sa hindi tinatawagan para kung tatawag sila, dyan lang sa hinahawakan mo. Nung araw nga sis Elsie, nung araw kami nagla-live, walang pumupunta. Okay lang. Walang pumapasok. Walang pumapasok sa live namin sa gabi. Walang pumapasok. May pumapasok, 1, 2, ganun lang. Okay lang. Ikaw, marami naman pumapasok sa iyo, nagkikinsi pa. O, di ba? Silent pa 'yon. Kaya hayaan mo lang, mag-silent ka lang na mag-silent. Kaya nga eh. Para maano kasi mo nung yung nag-stream WH mo. ako ng ang late nung nag-update na yung oras, isa lang. 1 hour lang yung ano. Kasi nga hati-hati. Ganun. Paano ba ito gawin? Kaya ano na lang, direct na lang lagi. Direct lagi pagka WH. Pag WH ang habol mo. Ang maganda lang kasi sa parang StreamYard kasi nga 'di ba may music tapos may gumagalaw-galaw. Tapos may akyat. Oo. Kumbaga hindi boring. Kaya nga pero maganda. hati-hati sa oras nga. Lugi ka sa StreamYard. Lugi. O tingnan mo tong ano natin, itong live natin na to, ang dami natin naghati-hati, 8.
Oh, walo ba? Pero Walo okay ba lang umakyat? pag ano kasi Oo, pag 8 lahat volume nasa okay taas lang. kanina eh. Ganun yun. Ganun? Tapos, oo, ganun yun. Mm. Kasi alam mo ba, chinik ko yun nung nag-GLS, Kaya di nga ba yung ako? iba umaakyat, hindi pa muni eh. Umaakyat sila kasi may WH. Tiningnan ko si Kang Atong yung the whole time na 5 hours, di ba yun straight? 6 hours? Naku, nung nag-summary na, parang ilan lang ba yung pumasok? 1 oras lang ba yun? Or mga ganun lang something. Kasi nga, di ba, nag-share, ganun. Tignan mo si Kuya Kobe, ang laki ng WH niya, nag-2,000 plus siya kasi lagi siyang umaakyat din sa mga live. Hindi naman siya Hindi, tsaka malaki na rin, ahead siya sa akin ng 1 month. Tapos bago pa siya mas malaki na talaga yung WH niya sa akin. Kasi nag-play siya dati nung una-una pa lang. Ipini-play niya lang yung mga niya, ganun. Mabilis umakyat din yung niya, WH na noon. Pero maglalagas kasi pag ihinto mo eh. Pag-ihinto. Gabi-gabi. Non-stop na lang, no? Sa bagay. So, yan din. Yun, iano ko rin pagkatapos natin para gumana kahit 6 hours. Paano to sis Johnny? Di ba naka-login to sa akin? Paano to pag ako ng StreamYard? Diretso na ako sa StreamYard, baka ka-live na ako ulit. Kung hindi kita tatanggalin, nandun ka pa. Kasi nakapasok ka na, di ba? Makikita mo yan, tingnan mo. Yan, sa destination, nandiyan ka na. Tapos yung dito sa member kasi, dito pala yung nakalagay. Hindi ko lang talaga kayang gawin yung ginagawa nila, Kuya Ted, na tatlohan sila. Kasi hindi ko alam eh. Bagay. Pero parehas lang naman yun, yung aakyat at saka yung kayo tatlo. Parehas lang yata naman ang bilang nun sa hours. Naka-ano na tayo? Naka 3 oras na tayo. Oh. Magkano kaya ang total niyan? Total na watch hour, no? Ipaano natin bukas kasi spin kung ilan. Hindi ko rin alam tumingin yan. Saan ba titignan yan? Pumunta ka doon sa studio. Yung studio mo, makikita mo doon yung summary. Magkuhan ka nga explore ikaw. Natuto din ako sa kakadot-dot-dot-dot ko tuwing gabi. Halimbawa, magla-live ako, dinodot-dot ko yung StreamYard. Ganito pala to. Ito pala ganito. Ayan. Tapos gumagawa din ako na ng sarili kong video na yung mga may glitters. Kaya nga eh. Nagkukulikot ako tapos nagda-download ako ng yung mga kinuha kong mga reggae na music na English. Galing sa YouTube kasi siya. Dina-download ko lang siya. Tapos nilalagay ko sa laptop. Pero gusto ko ba alam mo yung gusto kong magkaroon ng Pinoy ba na music na mix. Saan ko ba kukunin yun? Saan ako kukuha ng download? Si Rogen, alam mo yun? Ano sis Johnny? Yung magda-download ka ng mga remix na no copyright, saan mo makukuha yun? Saan yun i-download? Di ba yung iba, ang dami? May message kita mamaya. Apps ba yun? Link. Link yun. Hingiin mo kay Tukmol. Katukmol to sa kasi nagbigay si sa kanya si Sis Dailin, walang copyright yun, link. Yung ginagamit ni Sis Dailin. Kasi yung mga music ko, as in galing sa YouTube, di ba sa YouTube may mga sound yun na libre. Ang dami doon. Magpili ka lang kung anong gusto mo. Yung type ko lang, yun yung dia-download ko. Tapos yun yung ginagamit ko.
More on English naman siya. Tulad dito. Kasi yung mga ginagamit nila nila si Stylin, walang copyright. Mga Tagalog yung ginagamit ni Sis Dailin. Ang gaganda ka. Yung tingnan mo yung kay Books kanina. Ang ganda, di ba? Ang pagkagawa niya. Kasi nauso yan ngayon yung ganyan-ganyan na lang na mag-LS. Oo. Nakita ko din yun doon kay NCAO. Si Nagla-live siya magdamak. Oo. Nakita ko din yun. Kaya. Ayan, mga sisi. Bababa na ako para may start ko na yung Diyan lang kayo, tapos ko sige, yung sige. lalay ko. Mag-LS ka na, tambayan ko. Babalik ako dito, sa lalay. Mag-BBG na lang. Sige. Okay. Sige, salamat Sisi Koy. Ano na? 3.5 ka na Sisi. 37. Ha? 3.5. Sino magla-live bukas? Mag-live kayo. Sino magla-live bukas? Try ko bukas. Ikaw, Sis Johnny, kailan? Pag inabot ng sipag. Ganda ng sagot eh. Pag inabot ng sipag. Ako nga din, Sis Johnny, ang hirap ko din minsan, di ba? Hindi rin ako masyado makapag-live kasi nga, inaano ko yung minsan, di ba, pagka busy, o, tinan mo nga yung sinabi ni Kuya Ted. Tuwing na lang si Ping, pag magla-live si Ping, paaakitin niya yung tao, tapos siya nasa kusina. Kasi nakakatamad din mag-LS. Oo, natamad din ako. Pero yung tamang, pag may mood ako, kahit walang manood dyan, bahala ka dyan, mag-LS ako, gano'n. Pag nasa mood talaga ako. Pero pag talagang ayaw ko, walang makakapilit. Ito, kasi yung bang... Gusto kong putulan ng buhok ko. Gusto kong mag-new look. Ganito siguro. Iksian mo ulit? Pag tinupak pa naman ako, putol ang buhok ko. Pagtripan ng buhok. Kasi nakakainis minsan din pag natutulog pag medyo mahaba na ba. Nag-live na si Siking Ate. Siguro. Hindi pa naman nag-pop up. Saan siya? Hindi pa pala si Ria Mix? Andyan iniwan pa. niya. Iniwan niya, nakatulog lang siya. Okay yan, di ba? Tingnan mo, di ba? Kasama na siya dyan. Ganyan kaya gawin natin everyday. Mag-live tayo everyday. Gamitin nyo to. Tapos sabay-sabay tayong hati-hati sa live. Sama-sama. Sa gabi? Sa gabi bago matulog? Sama-sama. Magdamagan. Bakit hindi? Di ba? I-try kaya natin, magdamagan. Wala namang copyright. Paano yun? Paano yun, Sis Johnny? Late kang magising. Kami, maaga paano, halimbawa gustong ipatayin. Sobra naman yung sino yung main channel. Masobra naman siya sa 6. Kasi pwede siyang, pwede ka, may access ka nakapasok ka na Pwede din halimbawa si Rogen kung siya ang maunang magising, patayin na, sabay-sabay din tayong patay, ganun na lang. Pwede yun, kapag may access na siya. Kapag nakapasok ka na, pwede ka na mag-access doon.
Pwede ka na magpatay ng lahat ng pangkalahatan na. Mauna kayo. Mauna naman kayo talaga magising kasi 'di ba Ito din 2 siya, hours. si sa Gano'n na Anshi. lang. Nag-ano din siya, Ano? Nag-music mode din siya. Sino? Ito si Sanshi. Lansky? Niyakap. Pero nagpa-WH to siya, pero StreamYard gamit niya, Wala, matagal to pag nag-i-StreamYard siya. Oo. Yan ang ibang tao kasi gusto nila yung may music ba, 'di ba para Ay, ano na pala to siya, Moni na pala siya. Pero nung araw Sis Rojen tuwing gabi-gabi, tuwing 9:00 talagang nagla-live ako Ngayon hindi ko na magawa. Nakakapagod Bakit? kasi minsan. Pagod 'no? Ako pagod Pagod talaga kasi ako. Sis Jonnie, pagod. Alam mo ba talaga ang moment ko ng free talaga ako, yung after kain namin, tapos ligpit na lahat, yung uupo ka na lang tapos maghihintay ka na lang na antukin ka. Pero okay lang naman Ganun. din kung kunwari ganyan mag-i-LS habang may trabaho, nagmamaritisan lang kayo. Okay lang din. Oo. As long as na-update ka lang, di ba? Kahit 2 Ganun na hours lang. Pwede yan Sis Rojen. Pwede na yan 'di ba sa tanghali. Sa tanghali pagka walang mga nag-live, pwede natin i-open yan magsipasok lahat tapos bahala yun diyan nakatambay lang. Oo, pwede. Ikaw din si Rojen. Pasok ka. Wait, saan na ba? Sige. Kasi pwede ko naman, kasi kapag puno na yan, 100 di ba ang oras? Ilan ba to? 100 ba yan? Nandiyan na si si Sikang Atong. Nag-pop up na siya. Live na siya. Nagdagundong dito. Matulog na ba? Oras bastos pa lang. Kasi minsan kapag ang limit kasi dito sa amin kapag 10 o'clock na ng gabi, huwag ka na mag-ingay. Tapos sobrang higpit nila dito, halimbawa yung kapitbahay mo hindi mo halimbawa 'di ba parang pagitan dito is yung parang pader lang kasi nga nasa parang condominium style na flat lang ba. Kapag narinig ka nila, halimbawa nagkakanta ako, tapos narinig nila, may ibang mabait na kapitbahay, may iba din na tatawag talaga sila ng pulis. Kasi rules yun dito, 10 o'clock. 10 o'clock ng gabi, tapos 10 o'clock din ng umaga, dapat huwag kang mag-ingay muna. 10 to 10. Kasi nga, yung tamang parang tagtulog na ba. Tapos, Maganda no, may sila. Oo, may iba. Mga kapitbahay naman, may kapitbahay naman na mga mabait. Pagod si Dudong. Pero may iba naman na sobra din. Tatawag talaga ng pulis. Talaga, diretso? Oo, ganun dito. Kasi ang rules Bakit dito pumasok masyado. si Kuya Kobe, naka-live naman to? Ha? Pumasok siya kay Sikang Atong. Pwede ba yun? Talsik yung mga hours nila dyan. Ba't hindi nag-pop up sa akin? Live siya. Oo. Ayan, pag nag-live hindi na kung sino gustong pumasok, umakyat makakaakyat na, 'di ba? Sana all na lang. Si Kuya Ted, nagpaalam ba yun si Kuya Ted o nalaglag siya? Nahulog siya. Siguro may part na walang signal. Walang signal, tapos hindi na siya bumalik.
Ano, si Sikoy? Sabi sabi na Tiling, "Oh, Kobe, saan mo gusto mapalo? Ha, ha, ha." Dal dalawa dalawa kako ni Rugin papalo sa'yo. Pumasok kasi siya. Buti malalagas din ang kanyang kwan yan, hours. 'Pag gano'n, 'di ba? Mm. Wait nga, pasukan nga natin 'yun. Ano, si Sikoy, standby End na ka tayo? or putulan. Tigilan mo muna tapos gawa tayo tapos akyatan tayo tapos magdamagan na 'yon. Ngayon? Oo, kasi, abutin mo na lang ng 4, 15 minutes na lang. Konti na lang. Sige. Sayang. 15 minutes? Mm. Pasaway si Kuya Kobe. Tapos, paggising ko, bababa na lang ako. Hindi man yan mamamatay, di ba? Bababa na lang Hindi. ako. Oo, leave ka na lang. Kasi ikaw man yung main. Oo, Sige. doon na lang. Pwede ka magbaba. Tingnan natin kung ilan ang watch hour nun ba, magdamag. Sige. Mag-ano ako. Sige, pag-end ko. Tapos, Susunod si Johnny. puro lubat na yung cellphone ko, oh. Charge mo, magdamag. Kasi ito sa akin laptop, magdamag na to. Tapos may dalawa akong cellphone. Minsan kasi pina-play ko yun sa iba. Kunin ko nga yung charger. Lubat na ako pareho yung cellphone ko. Gano'n na lang. 12 minutes na lang. Sayang din. Patugtog. Lagyan natin music. Apagin mo na lang. Iakyat ko yung isang cellphone tapos itambay ko rin sa laptop yung Johnny. Ikaw mo na lang yun, tawag dito, si Sikoy, kapag nag-back to back pala kayo, kailangan nyo yung back to back talaga. Back to back daw. Di ba back to back kayo? Back to back kayo niyan. Mag-ready na tayo ng mga kanta, si Siping. Bahala na sila. Ang cute nung bukan mo dito. Wait lang. Ayan. Nangawit ang likod ko ba? Anong ginagawa niyong dalawa? Wala, nagtitingin ko sino live. Punta nga ako nito. Ilagay ko wait lang. Daling ko sa sala. Natin si Kang Atong. Mami Kobe. Ay, nakalive pa pala ako, Ay, oo, isa ka pa. Mamaya na ako magpunta sa kanila, kiyatay. Ay, ano ba? Si Kuya Kobe, gumala na kay si Kang Atong nakalive. Si Kang Atong. Oo. Sabi nga ni Ate Ling, Kobe, saan mo gusto mapalo? Papaluin ka namin ni Rugin. Pasaway din. Hindi na, nga, naalala ko pala, ako nga pala ang main. Kaya hindi ako pwedeng maggala sa kanila. Mamaya na lang. Ikaw kasi nagsimula ng live, si Sikoy. Sa'yo yan. Ha?
Sa'yo yan. Channel mo Kaya yan. nga eh. Kaya nga hindi ako gagala muna. Wait lang. Ilang minuto pa? 5, 10 minutes. 9. Parang ang bagal ng oras. Pag nag-aantay Kasi ka na, bagal na oras. Pag may nagkakanta, nagmamaritisan, ang bilis. Ang Oo. bilis. Pag yung iniintay mo na lang yung oras, halos ayaw pang gumalaw. Alas 12. Ay, alas 12 dyan sa iyo, no? Oo, mahigit. Alas 12:30 na. Kasi 10 o'clock dito, 10 o 9:30 yan. Maaga pa dyan sa'yo. So, umaga kaya sis, Johnny, hindi na ako nakakapag-ikot ngayon. Ako nga din na kasi yung amo ko ang aga-agang gumigising. Tapos naiinis ako sa alaga kong binata, taga-uwi niya ba? Ako pa hanapan, alam mo kanina, nainis ako, sinisigawan ko talaga. Naligo na siya, nagbihis na siya sa kwarto niya, ako pa hanapan ng tob niya. Baliw. Inis na inis ako. Sino? Sabi niya, ng tob ko, yung alaga kong binata. Sabi ko, di ko alam, di ko naman kinuha. Saan mo hinubad? Sabi ko. Akin naman yan. Hindi man lang sila marunong maghanap ng kanilang personal things. Nag-ano pa lang, naligo na siya, pumasok na siya sa kwarto niya. Di niya nakita yung tob niya na nasa niya, kama. Normal nga, nakakainis. Ilang taon na? 17? 16? 20 na yan, mahigit. Abnormal. Nakakainis. Tapos, nag-ano ako, sabi ko, bakit dalawa lang ang tob? Nagtatrabaho na yan. Dapat maramihan na ang tob. Kalahin mo, 2 linggo, walang laba-laba ang tob. Ipaplansya. Pag may dumi, punasan lang niya. Ganun nga sila. Yung nila, sis Johnny ba, yung damit nila na puti na parang duster. Yan. Yung puti, yun, no? Parang palda? Yung Tumutunog ng duster headset nila, ko. lalaki. Tingnan mo, nahiga ako para akong dinuduyan. Salbahe. Naantok nga. Ilang minuto na ba? O, kunti pa. Daldal pa tayo para alam mabilis ang oras. 7 minutes pa. Ang ko ba, yung mata ko, pag sa tumungtong ng alas 12, umaano na siya, kusa na siyang talagang umaano na siya na gusto ng pumikit. Kasi ang aga mo rin gumising, Mm. Nung minsan nga, tumawag yung anak kahapon yata yun. Alas 5 dito. Yata Tumawag lang siya kasi may assignment daw siya. Tapos natapos kami alas 6, tinulog ko. Ano na lang, 6 minutes? Ang bagal, 6 minutes. 5. Kanta ka isa. Kanta tayo isa. Kanta ka nga, sus, sis Johnny, kanina ka pa dyan, hindi ka kumanta. Ahem. Gamit ko nga cellphone ko dito. Gamit ko kaya cellphone. Kantahan mo para hindi tayo mainip. At ako'y para na akong dinuduyan. Kantahin natin. Kasi alas 12 na kasi. Oo, ganyan nga sis yung ko, yung mata ko. Pero yung halimbawang maaga pa, gusto mong matulog, hindi ka rin makatulog kasi yung mata mo ba sanay na din ng ganyang oras. Ako nga, nakakatulog pa ako ng hapon, pero naantok na rin nga ako. Sana nakakatulog ng hapon.
Oo, lalo na wala silang pangsahod, tulugan ko sila buong araw. Di-atay sila, naiinis sila yung inuutusan ka maya-maya tawag parang bata ba na naghahanap ng gatas. Nakakainis. Sarap sabihin ba, ang galing yung mag-utos, wala naman kayo pangsahod. Pastak na rin ako. At saka yung kung saka ka magluto ng tanghalian, saka pa magpaplantsa, saan ka dun? Kakainis. Kanta ka na, sis. Okay, wait. Banatan mo na yan. Testing. Testing. At si Rojen, hindi yan matutulog. Magpa-practice yan, magkikinanta. Baka dumating bukas yung Wala pa sa matesting. 11 days ang ano niya. 22 yung ano niya eh. Exactly. Wala man nakalagay, sis, ah. Nasa resibo 22. 11 days shooting. Ay, mali. Ulit. Nahuli ako. Ba't ako talaga Tagalog pagdating ng alas pala, 12? no? Tagalog. Karaoses. Wait nga. Anong kantahin natin? Hindi ko na alam ang kanta ngayon. Hindi ko na alam ito. Ay, ito na. Okay. Tinatapos lang na sinasakto lang na 4 na oras. Ayan na. Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa ating mga kwentong marathon. Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine. Ang ating hatid sa bahay ko, sabay good night, sabay may kiss, sabay bye-bye.
Sa umagat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pag-ihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hey, hey, yeah. Ano nanonood na lang? Wala na. Tayo mo na wala. Yeah. Umagat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. O, diba? Tapos, ano na? O, nag-4 auto na tayo. End ka na, sisiping. 4 ka na, 4. Sumobra ka na. Doon na naman tayo kasi si Johnny hanggang magdamag. Kaya na lang. Wait lang. Wait. Maghanap tayo para tingnan lang natin. Basta may konamba pa. O. I-send ko sa iyo yung wait, i-send ko dito. Siping, nagsobra ka na. 403 na siya. Wala ka sound. Nakamute ka. Oo nga pala, nakalimutan ko, wala akong sound. Ano Sabi na? ko, sabi Ano? ko mag-start ka na ba? Paano mag-start kung nandito pa? Mag-e-end na nga ako, mag-e-end na ba? Sige, gagawa ko pagka... Para dyan tayo akyat. Oh, sige, sige. Tapos magpa-shell din ako ngayon kay Atong at saka Mari Kubi. Sige, Ipa-shell ko. bye. Nakahawak ko na yung isa sa kanya. Right. Okay, Oh, bye. sige, sige. Good night. End ko na, bye. Salamat sa inyo, guys. Ano mo muna, Ayan. sipain mo muna sila, Labs Rhea dyan. Paano pagsipa nito? Sipain mo. Kick out. Kaya mo? Kick out. Nakita mo? Yes. Okay na. Ayan na. Sipain mo muna si Kuya Rhea. Wait lang. Tapos, okay na. End ko na, Sisi. Sisi Koy. Thank you sa inyo, guys. Hindi ko na kayo guys maisa-isa. Bye-bye. Salamat.